So atong topic kay kon ni welded connection. So first problem kay ni the angle 150 by 100 by 10 mm is connected to the gusset plate. The size of the weld is 8 mm. Using the E70 electrode, the load is acting at the center of gravity of the angle. So ang tsura na kasi nani. So ang center of gravity sa 150 kani nga kuan angle nasa 35 mm. So first identify nimo na ang kuan imong L1 F1. So L1 nimo since diri man imong L1, so imong F1 is diri ang direction sa imong F is opposite sa direction sa imong load. So ni F1 since L2 ni imong F2, tapos L3 ng F3. So kani ang distance sa load naro 35 mm. Tapos kini kabalo man ta nga kini kay distance ani kay 100 plus thickness dayon na 10, so total of 110 mm. So 110 minus 35 is 75 mm. So natong needed. So una ato sa ang formula gamiton nimo sa F, ang formula ra gyud na magamit ani is isa ra gyud ka buok kanira sa formula. F is equals to 0.3 FU times 0.707 thickness times length. So kana, so ato sa na-identify kining F3 kay na naman siya length ani, so kabalo mo ang 110 110. So kini siya tunga sa 110, half sa 110 is 55 mm na siya. So kabalo man ta nga kini siya nga length sa weld is 110 pud, kay total length man yung ang iyang na cover. So solve na to, ang masolve na to is F3. Solution for F3. So F3 is equals to kani nga formula 0.3 FU. FU is naro E70 electrode is kuha na siya 485 MPa. 485 MPa na times mo sa 0.707 times thickness is given, which is 8 mm times length, which is kini na 110. So give us answer na 190.52 kN. So na natin F3, ang kulang na lang is F1 and F2. So saan mo pag-solve ang F1 or ang F2, pili ka asa mo solve una. So sige, solve na to ang F2 sa F2. So F2 dire solution for
F2. So dili mo na ito na magamit na formula kay ang F2 which is ang length kay wala man siya wala may diba may identify ang length ani, diba? So dili na siya ma-solve kay missing man dili ma-solve. So mangita taglaing way. So ang other way is mag-moment daw ka. So asa man ka mag-moment? Since F2 man imong i-solve, diri ka mag-moment. Diri. Diba kay kung mag-moment ka diri, ang motuyok is ang F3 and F2 lang. F1 is dili man motuyok kay wala man siya moment arm. So to solve that, yan diri siya kuan. Since moment, summation of moment at O, which is kini O, is equals to 0, equals to F3 is F3 times moment arm is 55. F3 to O is 55 mm to 55. Let's assume lang na kwan clockwise positive. So clockwise na siya. So ang F2 is clockwise naman. F2 is clockwise, di ba? Clockwise, so plus F2 times moment arm is narrow distance gikan sa F2 paingon diri is ang distance gikan sa F2 di maagi ang distance daw from F2 paingon diri pila man ba 110 na 110 mm. Okay, naman sa bottom man na siya diri man. So 110 10 tapos na pa man wala bita kon tuyog ya po ni. So 400 minus na siya kay counterclockwise. 400 times 75. So substitute nimo 43 is na-solve na nato ang 43 which is 90.52 times 55 plus F2 which is missing times distance ng 110 minus 400 times 75 and shift solve nimo tag answer sa F2 na 227.49 kN. So natay value. So next is F3 na pud. Makita ba? Solution for F3. So to solve ang F3, dili ya po nato ni magamit ang formula. Mura nitong gamitan na. Dili po siya magamit kay ang sa F3 ay F3 noon F1 sa F1 ini is unknown ang length sa F1. So wala na siya, hindi na ito na siya makita yapon. So di na ito na siya mabuhat, di na ito na magamit. So pwede ka mag-moment ka diri, pwede ka mag-moment diri, same gibot sa F2. Pero para mas dali, since nanan kay value sa F3, F2 and sa 400, kuan ka summation of forces vertical. So summation of forces vertical equals to 0. To the right positive. So kita so to the right positive. So F1 is direction niya is to the left, so negative F1.
F3 is direction is the left, negative yapon F3. 400 is direction niya is to the right, so positive. Ang F2 direction is to the left, negative. So substitute F1 is missing, minus F3 ay F3 nga 90.52 plus 400 minus F2 na 227.49. so para makuha mo shift solve yapon ka. F1 is 82.01 kN. So mo yung value sa F. So na kay value sa imong F. So next mo solvon is ang L1 and L2. Since ang L3 is nakuha naman nato, ang identify naman nato ang length sa L3. So to solve solution for L1 and L2. Ano yun? Hindi makita sa camera. So bakit ka sa itong formula? Ako ilang sulat balik ka. F is equals to 0.3 FU times 0.707 thickness times length. Ano, diba? Diba itong ginosolve is ang L, which is kini. Masulong na to siya kaya nantay value ani. Diba? Nantay value ani F. Ginosolve to na naro F. So start na sa F1, L1. So F1 was to 0.3 FU, 0.707 thickness times length. So F1, value sa F1 is 82.01 equals to 0.3 FU, which is ang E70 electrode na 485 times 0.707 thickness is 8 times length, which is unknown. So diba isa ra ang value, so shift solve lang ka. L1 is 99.65 mm. So mo siya mong value sa L1. Next is ang L2. For L2, so formula is F2 equals to 0.3 FU. Memorize lang mo sa formula kay 0.707 thickness times length. Same, F2 is nasolve na nimo, which is nara 227. So 227.49, 0.3 FU, which is 485 times 0.707 thickness is 8 given times L2, which is missing. So shift solve, tagantag answer na 276.41 mm. So na siya guys. Solve mo ang F, which is missing. Solve po niyo mo ang L. Shit, nakaka no, ba? Na siya guys. Bye.